So yan guys, si Angela naman guys, iba yung trip niya. Pag dito yan sa field or sa garden, gusto niya lagi talaga flowers, mga ganito mo. O, tingnan niyo ako, hindi ako nakapag sapato. So bawal yan dahil matusok tao. Tingnan mo. Sus guys. Tanawa. Tusok-tusok ang agi na to ani. Nalimot yung sapatos. Kani lagi mag-vlog-vlog tag-una. So, yung mga bee leaf, almonds, olive trees. Tingnan nyo. Kaya pa yan. Di yan pwede magchinilas dito guys. So, should be proper garden na sapatos. Yan yung gusto ni Angela. Wow! Happy now? Nita mo? O, tita mo. Tata, Osmi. Okay, dosta. Angela, stavita mo. Dai, santo ninyo. Okay, santo ninyo. For the santo ninyo, guys. Yung kapaligiran, overlooking. Medyo angat kami dito konti. Parang hill. Tapos mababa na doon sa mga neighbors. Pulako. She said to her, tata, slowly. So, next month, pupunta na kami para mag-harvest ng asparagus, tata, right? Next, not now, Nemayos, Niyos. So, this year guys, hindi kami, last year pala, 2023, hindi kami naka-harvest ng mga olives. Dahil konti lang, ilang kilo lang, tapos ipag oil mo, ilang litro lang, so sayang. So, wala, maybe this year, hopefully this year makapag-harvest kami ng mga olives na ilang kilo. Ayan, Nema, so kuha siya ng dandelion. Ayan, ipupush mo yan, ihuyop, i-blow. Ayan. Tapos, yan yun. Pero yung mga dandelion hindi pa masyado healthy. Tingnan na si Angela. Gusto niya yung mga flowers. Ito para sa isusunog. Wala ko. Ayan na si tata, bumalik na. Last year is what? Laka, agoy Angela. Yeah, you left. Kinat ni tata pala para it will grow, ha? So ito yung ano namin guys, mandarin. So mandarin to, mandarin yan, tsaka mandarin to. So kinakat ni tata, yun yung mga, ito yung mga natanggal niya. Kinat niya yung mga branches na mga patay na. So para tumubo. It will grow new and alive. Ito naman alive na alive. But okay. Okay, you pomoć tata. Pomalung. Orange. Naranja. It's a lot. This is like 3 kilo. More? More. Yeah, more. I think it's 5 kilo, huh? Still on the trees. Still on the one tree, guys. Parang 3 kilo more or 5. Mga ganun. Dami kasi. Yan yung aking anakis, guys. Ako ang videographer for today. Ayan, napakakulit. Nagsayaw-sayaw pa. So, medyo madami. Oh, it's still a lot. Still a lot. O, tingnan nyo sa loob. Para, daghan pa. More than siya. Mga 5 kilos. Ayan. Dami, Wow. So, ayan. Palanggana. Atot. Palanggana, yan. Medyo madami pa, ha? Wow! Pumalo. So, si tata talaga is perfect kasi yung height, matangkad. Pag ako, guys, kailangan ko yun. Yung hagdanan. So, ito yung pinaka-the best namin na prutas din. Source of vitamin C. Ayan, dami, guys, sa lalim. Hangad-hangad na diri. Ayan, anak ko sa ilaw. Ayan, daghan kayo. Ayan si tata. Nagkinto lang si tata sa kanyang garden shoes. Agoy, nahulog na. So guys, sometimes busy si tata guys. Ako sa very busy. Picture. Please put
no, don't do that, di ba? Simple lang. Sige lang tag-video. Yup. Palo opit. Nahulog daw. Again. May giubo. Nahulog daw. Palo opit. Wala ko doon siya. So, ayan. Busy sila dyan. So, ako naman busy dito. Wow, bravo. Mama, we did Vid Vidi Lasan. Mama, look at them. Wow. It's a twins. So, we're done. Thank you, Orange. Ang dami pa, guys. Ang dami pa doon. So, more than 5 kg sabi ni Tata. So, for today, ayan. Ang dami din, oh. But, Tata, how many kilo is this estimate? So, send. Mga 3 kilo. 3. So, blitva here and mango. And naran, and chinza. Angela, teško. Okay, Mama, we take picture. Dami. Ako talaga yung padala nito, guys, kasi sila yung nag-harvest. So this is it, ang dami. Ang bigat. So ayan, medyo madami ito. Ayan. Orange. Always remember ito yung in-harvest namin today, fresh from garden. And here's our orange juice, fresh from the garden. So, from garden to our stomach talaga, guys. Ang refreshing nito. Ang sarap. So, tatlong, ayan, for us na yan. Kay Angela, akin, at saka kay Tata. So, at naggumawa din ako ng slice, yung mga ikakat ko lang. So, ganun kasi bet ni Angela ganun din. So, pati ako. Anything na orange, kasi iba yung orange juice. Orange namin, guys. Para siyang may halong asukal talaga. So, sugary na siya, tantamis. So, mix siya, matamis at saka sour little bit. And let's drink! Inom tayo, guys! So refreshing. It's very pure and natural. Meron pa rin siyang pulp. Konti. Ang sarap. Buyag. Parang meron na siyang sugar. Pero wala ha. Pure yun. And here's the flowers that Angela picked from our garden. So, mga wild flowers to, guys. Itong yellow. At ito namang puti. Ito ay chamomile. So, chamomile, ano siya, guys? Flower. Pwede siyang gawing tea. Pero hindi ako marunong, guys, mag-identify dahil dalawa silang klaseng ganun. So, similar sila. So, nalilito ako. So, ayaw ko na lang. So, bibili na lang ako sa shop. Ito rin, from dry flowers din to. Ang dami kasi dito, guys, ng mga flowers na pwede mo ipang, ayan, olives yan. Yung isa, yung cross. So, sa olive trees namin yan galing. So, thanks for watching. Papa!